Mushroom girl. Oh my God! Your hand is so freaking cold. Ah! Sabi pa niya, anong feeling na may bahay? Sa ano ko, sa lagay ko, sa ngayon. Good morning, Philippines! Hi guys! Good morning! Good morning guys! It's 11:05. Good morning and Indega Ruta is cleaning. Ang kati talaga ng ilong ko guys, as in. Naglilinis Indega Rutay and ako naman magta-transfer tayo ng ano. Masakit yung ano ko guys, oy. Dahil sa oy. Ito bang pusa ba? Palagi na lang ikaw dito ba? Palagi na lang ikaw dito. Sunbathing mo na, baby. And Diam is over there too. My Diam. My baby. So much love mo na ni Mama. My baby cats. Love ni Mama. Diam. It's still early. It's still early. I'm not giving you anything yet. Not yet. Not yet, baby Dimps. Okay, guys. Good morning. So, ngayon, si Inday Garutay, kinukuha lang niya yung mga buhok-buhok sa floor kasi ang daming buhok. And, yun, wala kaming ganap ngayong araw. Dito lang kami sa bahay. Nagmarinate ako ng chicken the other day, diba? Nag-iisip na din ako, guys, kung ano yung anuhin ko sa front yard namin kasi meron akong kukunin yung, hindi naman kukunin, parang ikakat ko lang siya, liitin ko yung roses, yung may roses tayo doon, so gusto ko siyang liitan, parang itrim ko ba, kunin ko yung mga na mga anik, and then tatamnan, mayroon din akong kukunin ng mga halaman dito kasi napapatay na yung iba, and also i-extend ko yung parang kasi Inday Garutay talaga, hindi na makaano. She doesn't know what to do with her life. Extend ko yung, di ba, hindi siya malapad yung saan yung mga, ano. So, ipakita ko lang sa inyo pag summer na talaga. Kasi yun yung gagawin ko, plus garden. Yun lang. And then, mag-add kasi ako ng mulch sa summer din. Dagdagan ko siya ng mulch kasi para namang, ano ba, maprotektahan yung roots ng mga nasa harap. Kasi last year talaga pangit. Kasi hindi ko nalalagyan ng mulch. And yun. So, mag-order ako ng mulch. Baka isang half ng truck. Kasi ito ding 3 sa likuran namin. Itong isang kahoy. Or maybe dalawa na yung gagawin ko. Lagyan namin ng mulch. Or lupa. And then mulch sa ibabaw. Kasi tumataas yung ugat niya ba? Nakalabas na yung ugat at saka hindi masaya yung kahoy kasi na-expose sa sun yung ugat, and then kaya last year talaga parang hindi masaya yung kahoy na yan, as in ang daming mga I don't know kung na-remember ninyo, pero yun siya guys, and yun yung gagawin natin sa summer. Nag-isip na ako kung anong mga gagawin sa yard, kung ano yung unahin ko, mag-seedling ako una, and then balik sa yard, and then balik dito kasi gusto kong magtanim. Guys, yung mga tinatanim ko last year sa sa garden ko, hindi ko damihan like last year, ang daming tomato, ganon. Gusto ko mapili lang yon. Mas maganda yung cucumber kasi Tommy like the cucumber. Tomato, konti lang kasi hindi kami matomato eh. So, pero nabigay ko siya sa mga kapitbahay, sa kay Lloydie, sa iba pang kaibigan ko, nakilala ko dito. So, yun yung ko. Pero this time, hindi na ako yung talong, hindi ako masaya sa talong. Mas mabuti pang bibili na lang ako sa tindahan. Pero ayoko na magkangkong kasi wala akong space. Ano na kasi tayo ngayon? February na. What is the date today? Yeah, it's like 20 something. 24 I think ngayon. So, yun. Isip-isip para sa summer. Si Inday Garutay, hindi na. 25th na? Okay, 25 na pala guys. So, malapit na. March. Yung mag-spring na naman. And then summer, yan. Mag-start na akong mag-seedling. Inday! Inday Garutay. Not you, Misty. You're not Inday Garutay. Tingnan nyo, papunta dito. You're not Inday Garutay. You're the monkey. You're Inday Garutay. Are you a monkey?
You're my monkey? You're my monkey? Oh, the other one is jealous. Every time I talk to Misty, you're jealous. You're always jealous. Jealousy is the best policy talaga, Rox, ha? Hi, guys. Nanonood lang ako ng Amazon. And my husband is making me some... he's making me pizza. He make it from scratch. And how long did you heat it? I'll eat it here. I don't want to eat on the couch. It's so hot. You heat it so long. Yung chicken na minamarinate ko kahapon, it's over here in the refrigerator. Look, ano ko yan siya, kind of grill sa yung ginagamit ko palagi, and then i-oven siya para mainit. Para talagang luto. So mamaya ko na yung lutuin. Guys, tapos na po tayo. The King of Thieves. Mga kawatan, magnanakaw. Yon. Mga king. Yun yung inana ko. True story siya sa England. And, yun. So, ngayon, lutuin ko na yung, mushroom, guys. Kasi, kailangan ko na siyang lutuin bago ma-share. Ano ng oras? 3:30? 3:29 na ng hapon. And, yun, nagluto lang tayo. Meron naman kami mga leftover, guys. Pero, kailangan ko lang siyang lutuin kasi binili ko eh. So, did I told you guys na si kapatid ni Tami, na siya, tumawag na siya ng realtor. So, yung realtor is, pupunta Sabado. So, pupunta siya Sabado sa bahay, yung realtor. And then, pupunta kami doon ng maaga kasi 11 o'clock yung appointment. So, dapat andun kami. Kapatid ni Mr. Ganun. Kailangan namin, ito, talagang tapusin na para masakot na yung gamit. What are you watching, Lala? Some goofy thing. Mushroom girl. In China. I know you. Oh my God! Your hand is so freaking cold. Ah! Okay, Lina. I'm gonna splash water on you. I love you. I love you. Oh, it's too late. Expired already. Expired already. You should respond really fast. What the heck are you watching? That's so weird. Huh? Tell her, Dam. Dam. You listening to Mama? Dimples. Anyway, may di ba nagsabi ako sa inyo na gusto kong magtinda ng mga Filipino. You know, mga Filipino like dried fish, like dilis. Wala pa akong makitang wholesale, guys. Wala pa akong makitang
tindahan, yung parang kumprahan. I know meron sa New Jersey, pero wala pa akong nakita sa ngayon. Kung, you know, alam nyo na, wala pa akong nakita. And kung gusto ninyo guys, kung gusto ninyo, kasi may somebody sa New Jersey, pero maraming tindahan sa New Jersey. Pero meron akong alam dito, mura lang din siya. Yung Filipino store na pinupuntahan ko palagi, ano siya, online store din siya. Delivery, meron silang delivery. So, tignan nyo na lang. Ilagay ko yung sa description box or sa comment section ko lang ilagay ha. Sa comment section ko ilagay yung link nila. Kasi, sa ngayon guys, hindi pa ako makaano kasi kung gusto talaga ninyong mga ganon, yung mga lunggong, mga nag-ano siya sa online, nagbibinta din siya online, yung palagi kong pinupuntahan. So, yun. Ilagay ko sa comment section yung link ng online store niya. So, yun. So, kung gusto ninyo, kasi hindi pa ako nakahanap sa ngayon kasi hindi pa. Hindi po ito sponsor ha. Hindi po ito sponsor. Hindi siya nagsabi na i-ano dito sa vlog. So, i-ano ko lang sa inyo kapag may gusto talaga sa inyong mga Filipino food, mga dried fish, masarap dried fish, maganda yung quality. So, lagyan na natin siya ng asin guys. Kasi, konti na lang yung tubig. And then, kunin natin siya mamaya pag wala na talagang tubig, parang na-fry na siya. Kasi yun eh. Yun yung masarap sa kapag wala ng wala ng tubig. So guys, ano na siya guys? Lutuin na natin yung chicken. So, di ba meron tayong leftover? Di ba nagluto ako ng potato? Hindi pa man siya nasira. So, andito siya. Ilagay natin yung chicken sa ibabaw. Oops. Dagdagan lang natin siya ng onion. Yung ilong ko ba? Alam nyo ba guys, ang pinakamasarap na gawin kapag nagluluto kayo, yung panghapunan, pang dinner, masarap magluto ng maaga para tapos lahat, makapag-relax ka sa pamilya sa Pilipinas, manonood ng mga teleserye, manonood ng movie, family time, kapag katapos ng magluto, di ba? Magluto maaga, i-prepare mo yan ng maaga, kung ano yung anuhin mo, lutuin, ganun. So, ito na siya guys. Tapos na siya. Hindi pa talaga siya tapos. Pero tapos ko na siyang na-fry sa yung ganyan. So, pagkatapos nito, i-bake. And mamaya ko na siya i-bake guys. Ilagay ko lang siya sa sa oven. Sa loob ng oven para hindi langawan. Wala mang langaw dito. Yung mga ibang maliit na ba. Galing sa halaman. Annoying. So, yun. Ilagay natin siya dyan. And then, i-bake natin siya 400 degree. And yun. So, ito na siya, guys. Pabayaan lang natin siya dyan. So, now, it's time to close this office. Ito yung palagi kong ginagawa, guys. Kino-close ko siya kapag gabi. Kasi, kapag gabi, maghiga-higa ako dito. Dyan. Naghiga din ako kanina dyan. Nanonood ng movie. What are you Say hi to our vlog. You don't say hi for today. It's gonna end the vlog and then we don't really do nothing. Hi guys. That's it? Say something. Hi guys, what am I gonna say? I don't know. What am I gonna say? Our day is just... Roxy's hungry now. She went looking for Okay, food. then Even you... that, she didn't eat what's there. Stuck her nose. Eat your din, Roxy. No, we're not gonna give you anything. No food, no table food for you, huh?
Because you just don't want to eat. Honey, I guess you have to give her something too. Because now she doesn't have dinner. Whose fault is that? Well, I'm gonna give her later. Of course you are. Han, she doesn't have any food. Of course you are. She doesn't have any food. Hey, we can like that. Okay, then they can food. Simple. Easy. What happened to you, Static? Statiki, honey. Statiki. Statiki na lang. Why? Don't make your bar hard, honey. Why? Don't make your bar hard. Why? Honey, and give a little bit, just like you did in the normal food. Yeah. Yeah. Honey, I love you. Honey, can you just put You don't. dinner time? No na guys, 7 o'clock. Oh, 6:41 na. Bumangon na si Mister. Gutom na yan. Gutom na, naghintay yan siya sa chicken. The chicken takes forever. Gusto ko siyang lutong-luto talaga siya sa oven. So, yeah. So, I have shrimp. Why you don't tell me there is a shrimp? I asked you, you want shrimp? You said no. Han? Yeah. I didn't. I just upset. I'm upset what's going on, what I want. No, I mean, wait for the chicken. I don't tell you to wait for my... Okay, here your chicken. There's big over there, okay? If you want more, okay? I just leave it here. Pabayaan lang natin yung chicken dyan maluto. So, yun. Ito na siya, guys. Kumain lang kami ni Tami. Dalawa kami. So, yun. Ito na siya. Ilagay natin ito sa container. Hanap tayo ng container. So, ngayon, let's see if may container tayong malaki. Ziplock na lang. Easy. Diba? Masarap siya. Flavorful. Ayan. Ay, ang init nito. Init. Masarap siya, guys, oh. Lutong-luto. Nagpunta din yung kapatid ni Tami sa isang bahay. Nagpunta sila doon. Kasi, iwan ko, sabi pa niya. Kailangan daw siyang magpunta doon kasi ano, may itatapon daw silang basura. Nagtataka ako kung anong klaseng basura. Kung anong klaseng basura yung itatapon nila. Naisip ko, ano kayang itatapon nito? At saka hindi sila makapasok doon kasi wala silang ano. Okay, ito na siya. Hindi natin muna i-close para ano, para naluluto yung silofin ba. May nagtatanong pala na ano, nagtatanong siya, na curious siya ba? Sabi pa niya, anong feeling na may bahay? I don't know. Curious ba or being sarcastic or I don't know. So, sabi pa niya, anong feeling na may bahay? Alam nyo, na-realize ko yung nabasa ko yung tanong na yon or something, tanong ba, iwan ko. Sabi pa, naisip ko, masaya pag may bahay, guys. Ito ha, masaya siya. Pero paminsan, sa ano ko, sa lagay ko, sa ngayon, mahirap siya. Ang daming, responsibility. Ang daming responsibility. Kung hindi natin pag-usapan yung bill, yung mga responsibility kung ano dapat gawin, ang ano is, masarap sa una, ang sarap maglinis. Ako talaga, as in, masarap maglinis. Pero may time talaga na parang nakakapagod maglinis, lalo na sa ito na bahay na kami lang, and then may 2 floor. Anong tawag doon ay? Parang paminsan ba, dahil sa laki ng space namin dito, paminsan maisip ko, ay kahit okay lang na yun magkalatdan yan dyan. And then pag feeling ko na maglinis,
linisin natin yan. I don't know kung ganun kayo guys. Paminsan di ba may kalat tayo. For example, doon may kalat. And then, pabayaan lang natin yan. Yung dining room. Ay, yung table, may something sa ibabaw palagi. Sabi ko, ay, pabayaan na lang natin yan. Hindi naman namin ginagamit palagi. Diyan lang yan. At saka lilinisin lang pag may bisita. Ganyan ba? Pero paminsan, maisip ko din, may bahay na ako, kailangan na ako maglinis. Ganun ba? Paiba-iba yung feeling, guys. Sa akin, ha? Iwan ko sa iba. Pero yun yung feeling ko na parang masaya, na parang nakakalungkot, nakakapagod. Pero maiisipin ko paminsan na, ito yung pangarap ko noon. Ito yung pangarap ko noon nung kami ni Tami. Mag-usap kami na gusto ko ng bahay, ganun. Kailan tayo bibili ng bahay? Kasi alam nyo naman yung story ko. Nasa Kaibiyanan kami nakatira, matagal. So, yun siya, yun yung naisip ko na magpasalamat na nakabahay din. Pero alam nyo, hindi din madali makabahay kasi, yun, yung mga bayaran, mga responsibility dito, dyan, mga yard work, mga ganun. Sus, makakapagod guys, lalo. Talagang maganda pag mag-summer, pero nakakapagod mag-summer, Kasi dahil sa mga gawain sa bahay, ganun. Naglilinis lang ako dito guys kasi grabing oil. Yung ako ng chicken, yung oil ba. So yun yung feeling. Sa nagtatanong, yun yung feeling ko. Yung parang paminsan gustong maglinis, paminsan pabayaan na madumi yung bahay, kasi pero kung sobrang linis kasi yung bahay, parang hindi siya homey. Parang yun. Kaya nga yung office ni Tami, nadoon ako palagi kasi maliit siya. And then kind of crowded, diba? May mga gamit, may mga dito. Homey, as in sobrang comfortable ako dyan sa office. Pag papuntahin mo ako sa taas, parang hindi ko, yung filming room ko, gusto ko siya mag-relax doon, ganun, kasi may light, diba? Pero yung office talaga ni Tami is pinaka the best. Yung pinaka paborito kong lugar dito sa bahay na to is yung office ni Tami. Maliit na bedroom. And also yung closet namin. Kasi kapag winter, sobrang ganda ng temperature doon sa mainit. Mainit dahil may vent. And then palaging naka-close yung sliding door sa closet ni Tami. So kaya sabi ko kay Tami, I really like this thing. I really like this space kasi feeling ko na sa Pilipinas ako na nag-boarding house. Ang liit, ang init. Sabi ko. So, yun. Pero ang pinaka-paboritong hangout place is yung office ni Tami. So, yun lang yan siya. So, sa nagtatanong, yan, kung anong feeling. Yun yung feeling. Pero, siya, masakit sa ulo. Kasi ang bill, di ba? Okay. So, yun na guys. Tapos na tayo. Bukas na ito linisin. Okay. Wala ng oil. Nakalimutan ko itong medisina ko. Kunti na lang yung natira. Meron pa naman ako dito. Marami naman si Tami talaga mahilig mambili ng marami. I think mahangin sa labas. Dinala ni Tami yung pinakain ko kasi dito yung pusa sa labas. Kailangan ko sila bilhan ng malaking dish at saka mabigat. Kasi kapag hangin ka, ito lilipad-lipad. Kaya dinala ni Tami dito.